What's up, everybody? So today I'm just gonna go for a walk. Yeah, nasa bahay lang ako maghapon kaya I need to run and walk para naman ma-exercise yung katawan. Pero I need to get some I need to get some good or wonderful time lapse. Nothing special, just a raw vlog. So guys, it's like evening right now. Alas 5 na ng hapon. Naglalakad ako papunta sa nasa Dakodaw Street actually ako, guys. And to parang tanga na sa kalye. Well, exercise pa rin. I'm just gonna make my day exciting, but yeah, taxi. So ang nagustuhan ko lang kapag naglalakad sa hapon, guys, is maganda yung panahon ngayon. December, malamig din, hindi masyadong mainit dito sa Davao. Tapos wala kang baho, wala kang anghit na masisinghot. Di gaya sa Manila daw na yung air doon tanga. Puta pa bebe. But well, wait, Mike. Well, narinig naman siguro niyo ako, guys. So yun nga. Punta akong People's Park siguro kung punta siguro ako ng People's Park. Well, samahan niyo ako, guys. Bye-bye.
ewan ko ninyo. Gabi na. So, di na siguro tamo dayon pa at People's Park. So, let's go. Let's go home. So, what's up guys? I'm home na and I'm currently eating my dinner. So, until tomorrow, ugma. Balik ko din yung ugma kung maubalan ko din yung ugma. Samahan nyo ako bukas. Ewan ko kung saan ako bukas, pero samahan nyo lang ako bukas kasi takot ako. Bye! Boom! So what's up mga tol, Migpay Part. Today is Thursday and pag Thursday walang pasok. So, yeah. Saan ba ako pupunta? Tatambay lang ako sa bahay ng best friend ko. So samahan nyo ako guys. This is the vlog number 7 and 7 ba? I think it's 8. So just, I don't know. I just put it right here. What's vlog is it? So, let's go! So, yun ano, lapit na tayo sa ating destination. Medyo, palabas pa tayo ng village. Tanga. Naka-off pala yung mic ko kanina. So guys, dito tayo. Abang lang tayo ng jeep. Let's go! So, yun oh. Nakarating na ako. Touchdown, pero dun, papasok pa tayo ng village. El Rio Village naman guys. Naman, wait, screen. Yun, no? Well, sige. Mga tol, Migpay Part. Yo! Kugmo! Tao po, putao! Yes sir, andito na tayo mga sir. Tugsa daw siya. Boom! What up guys? Oops, wait. What up guys? This is Ray and yeah, stay on my channel. So, ang tanong is, bakit ako magsi-switch from Bisaya to Tagalog? So, napansin nyo naman siguro guys, yung mga last videos ko is about my vlogs, my life. So, nagbibisaya talaga ako, but now, I'm gonna switch from Bisaya to Tagalog. Medyo mahihirapan nga lang talaga ako kasi yung pronunciation ng Tagalog is soft. Yung Bisaya naman is matigas. So alam ko naman talaga mag-Tagalog. Marunong naman talaga ako mag-Tagalog, pero yung diction lang talaga is yun nga, Bisaya. I'm from Mindanao. So si-switch ako from Bisaya to Tagalog kasi mas malaki yung target audience kapag naiintindihan ng lahat ng tao yung pinagsasasabi ko. Kung ang nakakaintindi lang ng pagbibisaya ko is mga Bisaya lang. So, paano naman yung mga audience ko na, yun nga, taga Luzon. May audience ako na taga Luzon. Yung my viewer, kahit isa lang siya, sabi niya sa akin, sana daw gumawa ako ng video na vlog na Tagalog. Kasi, para sa kanya, kahit hindi daw niya naiintindihan yung anong sinasabi ko, is nakakatawa daw, naaliw daw siya. Lalo na siguro kung magtatagalog ako. Napag-isip-isip ko naman talaga na siguro nga magtagalog na lang siguro ako o switch na lang ako to English. Pero mas awkward kasi pag nagvo-vlog ka na English tapos di mo naman talaga literally na araw-araw ginagamit ang English. Mahirap na nga magtagalog, lalo na siguro pag English. Pero pag tingnan natin sa future guys, well, that's all lang naman. This vlog for today will continue. Di pa tayo tapos. Well,
mga tolmig by part, narigyapon na dire, and unya later mabalik ako, and siguro mabibo ni siya. Yeah, nagbibisaya na naman ako. And yeah. Hi, Mia! What's up? You better not cry. So mga kapatid, mga kaibigan, mga tolmig by proud, it's bad weather. You better not cry, you better not pout. Tell you why Santa Claus is coming to town. You better watch out, you better not cry. Christmas without you, I'll be so blue. Just thinking about you. Decorations of red. So yun nga no, nag-i-enjoy kami dito kasi bad weather. Wala, yeah. And di ko alam kung anong sasabihin ko. Samyo challenge! Later guys. So yeah, bye-bye. Are you getting dong? Movie marathon me. So, see you. Next vlog. Ang feel mo buwas. I agree with you if I were. So yes mga kapatid, no, it sums up my day. So see you next vlog. Don't forget to subscribe, hit that bell, comment down below for your reactions, and hurot na, humana, tapos na, the end. Bye-bye!